The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, nitong ika-20 ng Hunyo, isang bangkay ng dalagita ang natagpo ang nakabaon sa isang bakanting lote sa Tabaco City. Dahil rito ay ora mismong nagsagawa ng investigasyon ng ating pulisya. Sino ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito? Yan ang agarang inalam at sinubaybayan ng lambat. Panorin po natin ito. Sabi ng tama na eh! Ito nagbibiro ka lang? Wala. Ano sinabi ng mga karumal na pagpapay sa ngayon, ako, si Nomer Corporal, at ito ang lambat. Sabi ng tama na eh! Sinakal hanggang sa mamatay at inilibing sa isang bakanting lote. Ito ang kalunos-lunos na sinapit ng 18 anyos na dalagita mula sa Tabaco City, Albay. Sino ang salarin at paano sinapit ng biktima ang mapait na kabatayan? Samahan niyo kong muli patungo sa paglutas sa kasong ito at ating bibigyang hustisya ang biktima. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Bago pa man madiskubre ang katawan ng biktima, ay 2 araw nang pinaghahanap ng 50 anyos na si Nanay Nelia ng Barangay Santo Cristo, ang kanyang 18 anyos na anak na si Daniela. Kwento ni Nanay Nelia sa Lambat, hapon ng ika-20 ng Hunyo, nang magpaalam umano sa kanya si Daniela na pupunta sa Barangay Pawa kasama ang kanyang nobyo. Hanggang sa kumagat na ang dilim, ay hindi pa umuwi si Daniela. Hindi na rin daw ito sumasagot sa kanyang mga tawag. Kaya naman dahil sa lubos na pag-aalala ni Nanay Nelia, ay nagpasya na siyang pumunta sa Barangay Pawa. Sabi mo niya ko, pag-upang musipin. Chat ko naman, sabi ko, ay naka mo, Daniela. Pero ang kutob ko talaga, kaiba niya talagang niya, pida niya. Kaya iyo masanso paaram sa kuya. Nay, labas lang pa ako saglit. Saan ka na naman ba pupunta? Punta lang po ako dun sa Barangay Pawa. Kasama ko naman po si Ron. Ay, naku, gabi na. Kasama mo na naman yan si Ron. Sige na po, punta lang pa ako ha. Naku, ang batang ito talaga. Oh, nasa na? Kasalita pa ako. Talaga itong batang to, oh.
Nagpasama na rin siya sa Barangay Tanod upang puntahan ang sinasabing bahay ng tiyuy ng nobyo ni Daniela kung saan sila magkikita. Ngunit pagdating sa lugar ay bigo silang makita ang kanyang anak, maging ang sinasabing nobyo nito. Wala naman po kaming nahiling dumagang pag may pasiring may duman. Po namin, sabi ko sa kanila, o sige mami, kayo po pinahintulutan ng pumasok. Pinaikot po sila dyan, tsaka tiningnan nila sa mga paligid-paligid. Wala naman po nakita ng time na yon. Samantala, habang papauwi na si Nanay Nelia, ay nakasalubong nito ang nobyo ng kanyang anak. Ngunit mariing itinanggi nito, nakasama niya si Daniela. Asa ka na ba? Hindi ko na alam ang gagawin ko, anak. Saan ka na? Gusto ko naman ako makita ang anak ko. Oh, Ron! Nasaan na si Daniela? Ha? Hindi ko po alam. Kakalabas ko nga lang po ng gym eh. Tsaka matagal na kami hiwalay ng anak niyo. Alam ko, nagsisinungaling ka. Ilabas mo ng anak ko, please. Ron naman. Tita, pasensya na po talaga pero hindi ko po talaga alam. Ron! Ilabas mo anak ko! Daniela, nasaan ka na? Ron! Dahil niya da kaiba ang aki ko. Blinak niya na da sa cellphone, sa messenger. Sabi ko, di ka niya ako magputik na. Di mo ka ibang aki ko ka. Iyon paarang sa kuya na maano sa inyo. Mga iba. Mahalabang ka mo sa pawa. Kaya naman humingi na si Nanay Nelia ng tulong sa Tabaco City Police Station. Hanggang sa nito lamang ika-22 ng Hunyo ay kusang sumuko sa kapulisan ang nobyo ni Daniela na si alias Ron, 20 anyos at kabarangay ng biktima. Dito ay inamin nito sa pulisya na siya ang nasa likod ng pagpatay sa biktima. Itinuro rin ito kung saan niya inilibing si Daniela. Agad naman na pumunta ang otoridad sa lugar kung saan positibong na-recover ang katawan ng biktima na nasa state of decomposition na. Aamin na po ako. Hindi na po kaya ng konsensya ko, sir. Ako po talagang pumatay kay Daniela. Bakit mo pinatay ang biktima? Hindi ko po sinasadya. Meron lang po kaming hindi pagkakaunawaan kaya nagawa ko yun. Maaari mo bang ituro sa amin kung nasaan ang biktima? Opo. Nilibing sa pagkakas natin sa kubong ng tito ko. 30 meters away from Bahay Kubo. Doon kasi sila una nagkaroon ng argument sa Bahay Kubo. Then, yun po, nung paghukay ng aming kapulisan, ng aming personnel, with the help also ng ating barangay tanods doon sa Barangay Pawa, positive po. Ito po yung kanyang girlfriend. Ayon sa salaysay ng suspect sa PNP, nung araw nang mangyari ang krimen, ay nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo ng biktima. Una umanong nanakit ang biktima, kaya't nandilim ang kanyang paningin, kaya't nagawa niyang sakalin ang biktima hanggang sa lagutan ito ng hininga. Daniela, di ba nagbibiro ka lang? Daniela! Oh, babe. Akala ko hindi ka na makakarating eh. Sobrang namiss kita. Ano ba? Alam mo, buntis ako. Okay lang yan. Sabi nga buntis ako eh! Eh, ano naman? Di ko naman anak yan eh. Kasama mo talagang tao. Alam mo, ginawa natin to parehas, tapos itatanggi mo? Wala kang kwenta. Napaka-irresponsible mong ama! Aba, tama na! Sabi ko lang! Sabi ng tama na eh! Hindi ako ang ama yan! Hindi ako ang ama yan! Daniela? Daniela? Di ba nagbibiro ka lang? Daniela! Daniela, gumising ka! Daniela! Daniela, gumising ka! Daniela!
Daniela, hindi ko sinasadya, Daniela! Daniela! Gising ka! Daniela! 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 Heated argument na humantong sa pisikalan, na nagsakalan po sila. Kasi based sa salaysay kasi ng suspect is una siyang sinakal. However, that is the statement of the suspect na nag-fight back siya, sinakal niya rin itong si girlfriend niya, yung biktima, na humantong po sa pagkamatay. Sinubukan siya na makapasok sa compound na ito kung saan sa loob nangyari ang karumal-dumal na pagpatay, ngunit wala kaming naabutan na tao. Mapapansin rin sa lugar na merong distansya ang mga kabayan kaya't posibleng walang nakakita o nakarinig ng mangyari ang krimen. Sinubukan ng lambat team na kunan ng payag si alias Ron, ngunit tumanggi na itong humarap sa aming kamera. Ayos pala dito, boy. Ang ganda dito. Oo, ang ganda. Dito tayo, tambay tayo. Sige, sige. Dami pa nito. Oo. Grabe. Ganda pala ito sa, sa lugar na ito. Oo. Ganda ng view. Sa susunod, punta ko dito. Kasi Oo, maganda napakaganda. kasi dito yung place. Tsaka ang sarap. Biron, ganyan ko nakatingin sa'yo. Contrast kaya ata? Yagi, parang hindi naman. Pero in fairness, cute siya. Uy, pwede mo na. Sige na. Wait lang, Hello. Hi! Ako nga pala si Ron. Ang kulit kasi ng tropa ko eh. Daniela, taga Santo Cristo ka din? Oo, kabarangay. Pwede ba kitang ma-add sa Facebook? Baka may GF ka ng kuya ha. Kuya talaga? Mukha ba akong may girlfriend? Sa mukha akong to? Pangit ko kaya? Ako hindi naman, pogi mo kaya. Pogi? Ikaw dyan yung maganda. Pero sabi mo, pogi ako. Sabi ko rin maganda ka. So, ibig sabihin ba nun, we are meant to be? Sus, bolero! No, sige, mauuna na ako. Hinanap na kasi ako ng nanay ko. Nandiyan na yung FB ko ha. Sige. Daniela! Daniela! Accept mo ako Ayos! Nakuha ko yung FB niya, boy! Sabi ko naman sa'yo, crush ka nun. Ayun, Ayos, ayos. ganda pare. Smile! Hello, babe. Hello, babe. Happy Mansari. Happy Mansari, babe. May gagawin ka ba ngayon? Gusto mo
Magubos tayo? Sure. Para sa'yo. Sige, kita tayo mamaya. See ya! Thank you, babe, sa pagmamahal, ha? Wala yun. Siyempre, girlfriend kita. Pagkatapos ba nito, uuwi ka na ba? Hindi pa naman. Bakit? May pupuntahan ba tayong iba? Sakto, ipapakilala kita sa tito ko dun sa Barangay Pawa. Okay. Nagpaalam naman ako kay nanay. Okay, tara. Tara. Wait lang, babe. Asan ba talaga yung tito mo? Baka umalis lang. Hintayin lang natin saglit. Mas mabuti pa. Doon na muna tayo sa kubo. Tara. Babe, mahal mo ba ako? Siyempre naman, boyfriend kita, di ba? Total man sa rin naman natin. Baka pwedeng Anong mag-ano? Alam mo na, yung ginagawa ng mag-asawa. Di pa ako ready ron. Alam mo naman na, malay mo mabuntis ako. Alam mo naman magka-college pa ako, di ba? Akong bahala. Papanagutan naman kita eh. Bibo, masiyahin, at puno ng pangarap sa buhay. Ganito kung ilarawan ni Nanay Nelly ang kanyang anak na si Daniela. Katunayan ay magkokolehiyo na sana ito ngayong pasukan. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang ihip ng hangin. Ang masiyahing anak, sa mga larawan na lang pala niya, masisilayan. Dami nga ni antig kukulog. Tapos, yun sana mangyari. Bata niya 18 pa sana. Pakadi mo dito. Mawara tulo sa muya. Nairak man ako. Dahil sige ko na sa bagang hibi. Pag nahiling ko ang mga video niya, mga TikTok niya, sige ko sa nang hibi. Samantala, ayon kay Nanay Nelia, bago mawala ang kanyang anak, ay umamin ito sa kanya na 3 buwan na umano itong nagdadalang tao at ang itinuturong ama ay walang iba kundi si Aliestron. Anak, magsabi ka nga sa akin ng totoo. Malim ko na eh. Buntis ka ba? Opo. Anak ng... Sinong ama niyan? Si Ron po. Gusto kong makausap ang lalaking yan, ha? Ay, naku, yan ang sinasabi ko sa'yo, anak. Ano ba yan ginagawa mo sa buhay mo? Kulang po, tanamalisyahan ko baga na na dakulaan tulak tapos garos nagbago so kandagan niya. Pinaamin ko man talaga po. Inamin niya man. Naniniwala naman ang tiyay ng biktima na si Jessica na posibleng ang pagdadalang tao ni Daniela ang dahilan ng pagpatay ng suspect. Dahil ayaw umanong akuin ng suspect na sa kanya ang dinadalang bata ng kanyang pamangkin. Buntis ako. Oh, Daniela. Ron, buntis ako. Ha? Sigurado ka ba? Ito, tingnan mo. Positive. Anong gagawin ko? Anong gagawin natin? Teka nga. Sigurado ka bang sa akin yan? Parang
Narinig mo bang sarili mo? Eh, sa'yo ko lang naman binigay ang sarili ko. Eh, malay ko ba kung meron kang iba? Gago. Maging ang mga kaklase at kaibigan ni Daniela ay nabigla at hindi matanggap ang pagkawala nito. Samantala, agad namang sinampa ng kasong pagpatay ang suspect. Sa kabila nito, hustisya ang sigaw ng naiwang pamilya ni Daniela. Napakawalang hiya mo. Sa totoo lang, hindi ka tunay na lalaki. Sana mabulok ka sa kulungan. Ako sayang mahal na Diyos. Kung ano man ang ginibo niya sa aki ko. Sa iyo man lang ang tinaram ko sa iyo. Justisya na lang maano sa iyo. Naging mapait man ang sinapit ni Daniela sa kamay ng taong pinagkatiwalaan niya ng kanyang pagmamahal, ay mas pinili pa rin ito na sumama rito sa pag-aakalang magkakaayos pa silang dalawa. Ngunit yun na pala ang araw na wawakasan ang kanyang buhay. Magsilbing aral sana ang kwentong ito para sa lahat, lalo na sa mga kabataan na huwag padalos-dalos at huwag maging mapusok sa pag-ibig dahil darating din yan sa tamang panahon. Hindi masama ang umibig, bagkus bigyan ito ng limitasyon at gawing inspirasyon sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Yan mga kaaksyon ang kwento sa likod ng karumal-dumal na pagpatay sa 18 anyos na dalagita dyan sa Tabaco City. Naway mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang pamilyang nasunugan ng bahay sa Kamalig Albay, ora mismong nakatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol Party List. Ang buong kwento, abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List,
padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Saindo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon, isang pamilya sa Kamalig Albay ang nawala ng bahay at mga kagamitan matapos itong masunog dito lamang ika-7 ng Hulyo. Dahil dito ay ora mismong tumugon ng Ako Bicol Party List. Panoorin natin sa kwento ni Felix Opeñano. Ang dating masayang bahay, ngayon ay wala ng buhay. Ang matibay na dingding, bubong na nagbibigay proteksyon, ang mga bintana at pintuan sa isang iglap. Paray! Naging abo na nakakalat na sa lupa. Tanging tapayan na lamang ang natitirang buo, habang nakakalat naman ang mga nasunog na damit, mga appliances, bigas, palay at iba pa. Mabaho rin ang simoy ng hangin dahil sa usok na nanggagaling sa mga nasunog na kagamitan. Ito ang nakakapanlumong kinahinatnan
ng bahay ng mag-asawang Lorna at Salvador Tolosa Sr. Matapos umanong sunugin ng kanilang lasing na kabarangay, ang kanilang bahay sa barangay Taluto, Kamalig, Albay. Makikita sa video na ito na wala nang nagawa ang pamilya ni Salvador, kundi ang panoorin na unti-unting nilalamon ng apoy ang kanilang munting tahanan. So ayan po mga ka-aksyon, ito po mismo yung nangyaring noong July 7 kung saan po natupok yung bahay po ni Nanay Lorna. Ito, makita nyo yung ano nila, yung kalderong may laman pang kanin sana na kakainin sana nila nanay nung gabing yon ay nasunog na rin. Sige lang po, nanay. Alam niyo, isa talaga sa pinapangarap ng bawat pamilya ay magkaroon ng tahanan, matutuluyan. Pero sa isang iglap, ang pinagpaguran po nila Nanay Lorna ay bigla na lang pong nawala at naging abo po. Sa aking pagkikipag-usap sa mag-asawa, nalaman kong kakilala nila ang sospek at doon pa mismo sa kanilang bahay, uminom ang sospek. Nagpunsin na, mga alaw na, padilim na, yung kainuman niya, nag-uwi na. Di na nagbalik, di kulit na ako, nakindi na akong kainuman niya. Alabo mo na ako, hindi mo ako naginom. Ayon kay Salvador, inaya umano siya ng sospek na uminom, ngunit tumanggi ito sa paanyaya. Nagalit umano ito at sinira nito ang upuan. Ngayon na nato sa pagratubang ko. Hindi pagtuyo ko, naguli na. Yung pagbalik, sundang ng dara. Daw sundang. Nagsisigaw diyan talaga. Luma na ngayon sumurong diyan. Ako na sa pigangat. Nung nagbanta siya, titirigbakan kami. Sige, so tigbas niya sa loob, sa labas. Nung magipita ko, dara ko yung tigbon sa niyog. Paglaunan, tinibog ko talaga. Nasa ikuro, mga 3 tama niya. Hindi na sugatan. Yung baka yung kurang pasunduan, palawan. Hindi na pasinto na karamana, orang po kapitan. Tamo nakurkap, tabang ako sa itong problema ito. Ay naman ito nagwala. Dahil sa inista ng sospek, agad naman umanong nakipag-ugnayan si Salvador sa kanilang barangay. Ngunit pagbalik ni Salvador sa kanilang bahay, unti-unti nang nilalapan ng apoy ang kanilang tahanan. Yan sa radio, inabot ng 24,000. Yung iba pa. Mga gamit nyo sa palayan. Rado, sulod, sprayer. Yung mga nasunog. Yung ilaw ko, nasunog pa. Running light. Yung generator. Generator. Ngayon, back to zero ka na naman ngayon, tay. Wala, magpuna naman. Yung mga perro ko, sira na. Yung, ito pa yung microphone ninyo. Yung microphone, ano? Hindi na maibabalik pa ang mga nawala sa pamilya ni Salvador. Kaya ora mismong nagbigay ng tulong ang Ako Bicol Party List sa kanila. Ito po, solar lights po. Pwede magamit pag gabi. Tapos mga konting mga dilata po. Chanelas po. May sabon din po tayong dala, langgana. Tapos may tent, modular tent po na magagamit. May trapal. At din po may 50 kilos po na bigas na dala. 50 kilos po na dala. Tapos may kumot po. May kumot po yung tayong dala namin. Tapos pwede po nyo magamit.
Tapos ito po, may mga gamit din po kami sila mga used clothing po na pansamantala din po na pwede niyo pong magagamit. Maraming salamat ako, Bicol. So, magpasalamat man ako sa inyo na ako tinabangan mo ninyo. Pilipino tayo. Ang Pilipino baga, patarabang-tabang kita. Ano man na kakuhaan, that's natural. Magkatabang man kita. Magsisimula man muli sa umpisa ang pamilya ni Salvador, malaki pa rin ang pasasalamat nila sa Diyos dahil walang nangyaring masama sa kanilang pamilya. Ako po si Felix Opiñano. Magandang araw. Yan po ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List dyan sa biktima ng sunog o panununog dyan sa Kamalig Albay. At para sa update, makakausap natin ngayon mula sa kabilang linya ng ating telepono si Fire Inspector Warren Orindain, ang Acting Municipal Fire Marshal ng BFP Kamalig. Magandang hapon po, Inspector. Hi, good afternoon po. Good afternoon po, sir. Opo. Sa ngayon, sir, kamusta po yung isinasagawang investigasyon patungkol po dito sa nangyaring sunog dyan sa Kamalig Albay? Sir, bali, ongoing pa po yung pagkandak natin ng investigation. Actually po, kahapon, kinuha na natin ang statement yung mga possible na witness doon sa nangyaring sunog sa Barangay Taloto. Opo. At sinasabi ng pamilya, Sir Warren, ay sinadya po ito. Ano po yung lumalabas sa pag-interview po natin doon sa pamilya? Opo, sinasabi nila medyo nagwala daw yung yung certain Jonathan Ibanez. Opo. Opo, oo. Tapos after daw noon, may nangyari na yung sunog. Opo, sa ganyan pong bagay po, Sir Inspector, ano po ang mga susunod na hakbang na dapat gawin po ng pamilya? Bali po, kung matuparan natin yung statement nila, matingnan natin kung may yung possible na masampahan ng kaso. Isasama po namin yung pamilya para magsampa po ng kaupalang kaso sa prosecution po sa prosecutor's office. Opo. In case po na mapatunayan na sinadya po itong panununog, ano po yung kasong pwedeng karapin po nitong suspect? Yung court na po ang magpapasa niyan, pero makukuha siya dyan, pwede makasuhan po siya ng arson. Opo. Para sa kalaman po ng publiko, gaano po kabigat ang kasong arson? Ang arson po, medyo mabigat din po yan kasi yung punishable yan ng reclusion perpetua to death din Depende po yan sa court na magde-decide kung ano yung magiging bigat ng case ng nasabing insidente. Opo, last na lang po siguro, Inspector, ano po yung panawagan natin sa publiko para makaiwas po sa sunog? Siguraduhin po halimbawa yung mga electrical connection, lagi po nating i-check yun. Tapos kung gumagamit po tayo ng kandila, wag po nating ipapatong sa mga bagay na madaling masunog kasi hindi naman natin minsan baga nakakalimutan natin na tama po. Tanggalin na yung lalo na yung nagkapatong yan, halimbawa sa mga plastic, ganyan. Iwasan po yun na magamit ng kandila na ipatong sa mga madaling masunog. Apo, dahil po dyan, sasamahan po ng aming team itong pamilya in case po na sakaling magsampa po ng kaso dito sa suspect natin, sir. At maraming salamat po sa inyong agarang pag-aksyon. Opo, thank you very much po. Thank you po. Opo. Ayan. Sa muli, maraming salamat po, Fire Inspector Warren Orindain, ang Acting Fire Marshal ng BFP Kamalig. Opo, welcome po, welcome. Apo. At yan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayon hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa,
maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At ito pala mga ka-aksyon, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong dun sa pamilyang nasunugan, maaari po kayong magpaabot ng mensahe sa aming Facebook account, Tabang Ora mismo. Tulungan po natin itong pamilya. Ayan, hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may action.